is different from other municipalities because of number one dyan, syempre, malaki po yung aming likas na yaman. May makikita kang mga minerals dyan and also agricultural land. Fourth largest land area po ang aming bayan. Wala din pong coastal dahil malayo po kami sa dagat. So sa first district, kami lang po yung walang coastal. Pero may pinagmamalaki po kaming Balingkaging River. Mabini is most proud of is Balingkaging River. Kasi dyan po yung aming buhay. Diba? Lahat po ng aming farmers, dyan po nabubuhay sa aming likas na yaman na ilog na yan. Dyan po, minsan talagang source of water ng aming bayan dahil sa laki po ng land area namin ng agricultural land, dyan po talaga kami nabubuhay. The future plans of Mabilis Tourism is number one dyan, improvement ng aming mga facilities. Diba? Kasi kung pangit po yung facilities mo, hindi ka din dadayuhin ng mga turista eh. And also, syempre, yung mga caves namin, syempre, dyan po yung ini-improve po namin yung mga daan. Na sooner or later, hindi na po lubak-lubak yung dadaanan, gaya po ng Kakupangan Cave. Pag pupunta ka dyan sa Kakupangan Cave ngayon, lubak-lubak pa eh. Pero yan po yung pinag-iisipan namin na maging maganda po yung daan para accessible po siya sa lahat. Kahit anong sasakyan, kahit anong vehicle. Ganun din sa Santa Rosario Cave. So, we're planning to put up solar lights sa loob. Para sa ganun, hindi mo na kailangan gumamit ng mga flashlight, diba? So, at least, pagdating mo sa loob, mas makikita mo yung totoong beauty ng kuweba kung solar lights yung ginagamit natin. So, sa lahat po ng nagbabalak at gusto pong magkuweba, so may ipagmamalaki po kaming Kakupangan Cave at Santa Rosario Cave na pwede po siyang pasyalan ng nakararami. Dahil ang kuweba po namin, it takes like 3 kilometers po yung haba ng Kakupangan Cave. Ganyan po kalayo. Pagpapasok ko dyan 1 oras. So, ganyan po ka-trail. Merong trail, may swimming, whatsoever, makikita mo lahat dyan. And also, syempre, Tagalog River. Yan po yung virgin ilog po namin na pwede po nating makita. Just visit Municipality of Mabini. Mag-drop by lang po kayo sa office namin. At kami po mismo yung sasama para ma-tour po kayo for free. Maraming salamat po.